Ha? Hello guys. Load kayo sa vlog ko. Harvest sa farm ni nanay. Ewan ko kung nagre-read na to. Ha? Tingin. Ayun, may nagka-count na yung oras. Ba't parang green pa yung ano niya, balat niya? Nagla, ne? Tingnan mo, ne? Ganyan. Nakalagay na yung cellphone dito, Dan. Dali mo dun sa tabi ng radyo. Huwag yung kusok. Madali ko eh. Parang may pasimulan ka na eh. Walang birthday sa araw na to. Magkano isang sako? 100? Diyan, ting. Puntahan mo si Daddy Simba. Picture mo. Oh, ito. Oh, dali mo. Eh, ikaw palang cameraman, girl. Hello, Kuya Gian, kaway-kaway. Sipag yan, Kuya Gian. Talino na, masipag pa. Parang si Jandy. Anong ilang oras na nung? Ha? 3:44. Pag nag-6 na, tigil na. Ngayon na, pagbabalat. Ang bigat na. Yan. Yan, malayo. Lamot ko susunod. Yan o. Pag 6 na, itigil mo na. 6 na minuto. 6 na minuto na? Hindi pa? I-ano mo na lang, i-edit. I-edit mo. Dali ka, punta ulit. Kuya Gian ang pangalan. Mamaya magbabalat pa ako. Ikaw na lang, mamaya magbabalat pa ako. Ako na lang dyan. Ikaw na lang mag-video. Yan siya na, videohan mo. Magbabalat pa ako eh. Oh, videohan mo si nanay, tapos patay. Babalak ng manipul. Nay,